ilang piraso ba yung ano? So, what's up, what's up? It's Ride Life Moto once again. So, ngayon, it's Sunday. So, papunta tayong ano ngayon, Highlands Cafe sa may San Fabian. Palapit lang dito yun. Chill ride lang, chill. Mamamasyal lang, ganun. So, wala namang masyadong ganap ngayon. Parang kakain lang dun. So, sama kayo sa ride namin. Let's go! So, ngayon nandito tayo sa may Binmali Beach, no? Papunta tayong San Fabian. So, pagas muna tayo. So, dito na tayo sa may Divinesia, Dagupan City. Actually, magmi-meeting lang sana kami. So, ayun, naisipan naming mag-side trip sa may Highlands Cafe. So wala sanang ganap ngayon, kaso yun lang, i-upload natin mamaya. Pasok! Bilisan mo, Trexie! Basta ako, chill ride lang. Kasi minsan lang tayo makapag ano yung biyahe talaga. Ride. O, chill. Hindi tulad noon, no? Mauna ka! Sa likod lang ako. Sige na. May bayan ng San Fabian, no? Papunta tayong barangay Inmalog. So kung familiar kayo sa may Farmville dito sa San Fabian, o malapit lang yun, parang magkalapit lang. So, paket na tayong Highlands Cafe. So, maganda yung overview dito, no? Makikita mo yung San Fabian Beach. So, nandito na tayo sa may Highlands Cafe. Madit lang pala. Yun, overlooking. Entrance fee, bikers. Magkano? 15? 15. 90 lang. 90. Sandali. Ako ng card. Dapat binawi mo. Ano to?
Lugar. Ito ba yung bayad ko isa? Ito, tingnan ko kung mayroon. Ko pa kung may baril. Nagbayad ka na? Ay, nagbayad na daw? Oo, apat sila, apat tayo. Di ba anim kami kuya, apat yung binayaran ko. 14 sinukli niya sa akin. 240, oo. Ah, tingin. Kala ko ano eh, hindi nyo ko binayaran eh. Ballpen. Sino may ballpen? Ako wala, hindi ko dala. Sa dala ko dala. Bilog le ulo tuman. Sir to, parang laging may ballpen. Ba masarap? Anong masarap dito sa yan. cold coffee? Cappuccino. Yung flat. Ano ba yung flat white? Flat. Flat. Makakatikim ako ng flat. Xerox? Wala kang barya, may barya ka? Ito yung ano, Eh, ang paristro ko na dapat. yung pangalan. Ikain mo na lang yan. Ano? Ano yung fried chicken? Yung drink. Fried chicken? Oh, buffalo wings. May buffalo wings. Oo nga. Ang paristro ko madadali. Parang ang paristro. Kaya favorite ko din. Gano'n muna tayo. Wala na ganyan. Red velvet. Solid. Para siyang chocolate na pula. Chocolate na pula. Chocolate. Red nga eh. Ang ano yun? Uy, bag mo. Kakayan. Pwede. Hinapan. Yun o. Uy, umikot. Tulong natin ito sa ata. O, ito na. Ay, sorry ha. Binibidyohan pala. Sige na, muna kayo. Kulang nga. Ba't lima? Lima. 1, 2, 3, 4. Sinabi niya, okay sa'yo yung problem, sabi niya. Sabi niyo ako ah. Ito na lang. Akin yung pipino. Kaya na to ha, thank you. Ah! Init! Poster na swinging pa ganun. Gago nakakalula. Patry ka, patry. Kung nakakala, patry lang. Lilipad ka dyan, malayo, malalula ka talaga. Hindi, sobrang taas. Ngayon, tuhod ko masakit eh. Pwede bang iba? Hawa ka. Hawa ka dyan. Aray ko. Dali mo na mo kasi. Sinisira nila. Wala pa. Sinisira nila yung ano. Sinisira nila, oh. Taga ano to mga to? Taga San Carlos. Ang ingay mo! Parang baliw! Yan si Mary J. Eric. Mary J pala. I'll be honest.
Kawasi. Yan, Parang open na yun. Wapo. Mainit. So ito lang yung ganap natin ngayon. Hindi sana ako magba-vlog or motovlog. Kaso naisipan nilang gumala pagkatapos ng meeting namin. So ayun lang guys. So pag gusto nyo pumasyal dito sa mga Highlands, maganda naman siya. Masarap yung mga pagkain. Yun lang, mas maganda pag umaga or hapon kayo pupunta para hindi mainit. Tulad ngayon, pumunta kami tanghaling tapat. Medyo mainit. So mas may enjoy mo siguro pag medyo malamig yung pag medyo malamig yung panahon. Mga umaga or hapon, ganun. Tsaka mas maganda yung view ng sunrise at sunset. So hanggang dito na lang ulit guys. Babush! Just wiggle your hip and shake your chest. Just wiggle your hip.